Gawa tayo ng condensed milk puto. Ito yung condensed milk na gagamitin natin, isang can. Then, gagamit tayo ng all-purpose flour. Kalahating kilo po ito or 4 cups. Then, 2½ cup ng water. Pwede mo po itong i-replace ng iba kung gusto mo at kung meron kang available. Then, ito po yung 4 tablespoon ng baking powder. Ito naman po yung 1 cup ng sugar. Sa mga magre-react po, bakit may condensed milk na may sugar pa? Pag di po natin siya nilagyan ng sugar, ay magiging matabang po kasi 4 cups po yung flour natin. So, ito naman po yung ating gagamitin ay palm oil, cooking oil. Pwede rin po itong i-replace ng melted butter. So, pwede rin po ang coconut oil. Masarap po yung coconut oil. So, wala po tayong available ngayon, kaya ito lang po. So, mag-start na po tayo. Ito na yung ating mixing bowl, yung mga dry ingredients. Ayan, gagamit ako ng silicone whisk kasi paborito ko to. Magaan kasi siya. Saka, feeling ko mas napapaganda ko yung mixture ng puto ko kapag meron ako nitong silicone whisk. So, binuhos ko na po yung 4 cups ng flour. So, ilalagay ko po yung dry ingredients. Yung baking powder, ilagay na natin. 4 tablespoon ng baking powder. Mix natin. Ilagay na din natin yung 1 cup ng sugar. Ayan. Ito na yung ating dry ingredients. Tapos, iglalagay tayo ng butas sa gitna kasi dito natin ilalagay yung ating iba pang natitirang ingredients. Ayan. Ilagay ko na yung water. So, di muna natin lalahatin kasi mahirap i-mix kapag lahat-lahatin na natin yung water. So, buhos ko na lahat. Nandyan na yung 2½ cup po ng water. At ilalagay ko na yung 1/2 cup ng cooking oil. Then, isabay na rin natin yung gatas. Off muna kasi di pa pala bukas. So, ngayon ilalagay ko na po yung isang lata ng condensed milk. Simutin natin kasi sayang. Ay, okay. Ayan. Meron po kayong naririnig na pusa. So, ngayon, kukunin ko yung isang mixing bowl kasi sasalain natin yung mixture natin. So, ito po yung sikreto ng makinis na puto. So, kung mapapansin nyo po, di po ako naglagay ng egg kasi sabi sa mga kasama ko sa madiskarteng nanay, mas masarap daw yung puto kapag walang egg. So, ito pong gawa natin ngayon ay wala po siyang egg. So, condensed milk puto siya without egg. Ayan. Ito yung malupit nating
ginagawin ng mixture natin para siya ay makinis at perfect. At sa paggawa po natin ng puto, huwag po natin yung overmix, yung mixture ng puto kasi yun po minsan yung nagiging reason kung bakit minsan hindi talaga natin ma-perfect yung puto cheese natin. Minsan, hindi umaalsa. Minsan naman, kung ano-anong kadahilanan, minsan po ay dahil yun sa overmix. At habang ginagawa po natin to, kailangan ay nagpapakulo ka na po ng tubig sa steamer. At wag na wag po natin ilalagay yung mga puto natin hanggat yung tubig ay hindi pa po kulong-kulo. So ayusin lang natin yung pag-ano natin ito, pag sala kasi may natira-tira. Ayan. Maglalagay na tayo sa mga molder. Hindi na po kailangan lagyan ng oil kasi may oil na tong mixture natin. Damihan ko na kasi para matapos agad. Kasi po itong gagawin natin ay pasalubong natin to sa mga business partner sa Ortigas na sobrang love na love ang puto ni Mila. Ayan. Pang negosyo po, ang medium size na molder, dapat ang ilalagay nyo ay 1 tablespoon lang din itong mixture. So, since ako po ay hindi naman pang negosyo ito, sabi ko nga po ay pasalubong ko lang. So, basta lagay natin 3/4. Sige lang tayong kuha. Wala na yung maingay na pusa kasi kumakain na naman siya. Bago po naming pusa, si Mikay, masyado pong mahilig kumain. Maya't maya ay naghihingi ng pagkain. Diba? Kaya kailangan natin mag-ready lagi ng mga food ng mga pusa natin. Ito po sa unang salang, isasabay natin yung cheese sa pagluto natin. Ito naman yung version natin ng puto na hindi natin isasabay yung cheese sa pagluluto. 8 minutes nating steam, tapos after 8 minutes ay bubuksan natin para ilagay yung cheese. Ito yung itsura niya after 8 minutes. Then, ilalagay na natin yung cheese. Pagkatapos nating malagyan ng cheese yan, isa-isa, lahat, ay tatakpan ulit natin ang steamer at isasalang natin for 3 minutes para medyo ma-melt ng konti yung cheese at tumikit sa puto. Yan, takpan natin.
And after another 3 minutes, ito na po yung itsura ng puto. Ayan. Ito na po yung puto cheese na 8 minutes cooking time, tapos 3 minutes naman itong paglagay ng cheese. So kung mapapansin nyo po, yan, perfect na perfect ang ating condensed milk puto cheese. Ayan, yung kanina po na ginawa natin, ito, isinabay natin yung cheese sa pagluto ng 10 minutes. So, ganyan po siya. Medyo melt yung kanyang cheese. Pag ito naman po ay mapapansin mo buo-buo yung cheese. Ganyan. Kasi po 8 minutes steam. Tapos 3 minutes naman yung cheese. Pagkalagay ng cheese, 3 minutes ulit na steam. So, ito po papalamigin muna natin bago natin tatanggalin sa molder kasi para maganda yung ating puto. Okay? So, maraming salamat po sa lahat ng mga sumusubaybay. Sheena Perolino, na-miss mo yung puto natin. Ito na ngayon. Nandito na ulit tayo sa ating condensed milk puto. Ito na yung mga finished product natin. Yung napakaganda po ng ating nagawang puto cheese ngayon. Ito na po yung ating condensed milk puto cheese without egg. At natikman ko na rin po. Masarap po siya. At talaga namang alam ko magugustuhan ito ng mga partner ko. Napapasalubungan ko nito bukas. Ayan na po. Yung packaging natin, nilagay ko lang siya sa baking tray. Tapos nilagyan ko ng parchment paper sa ilalim. At dito sa ibabaw ay cling wrap. So, ito na po siya. Sa mga hindi pa po nakasubscribe sa aking channel, huwag niyo pong kakalimutang i-click ang subscribe at ang notification bell. Thank you po.